channel. So for today's video is obvious na sa atong title na magluto ta og kimbap or gimbap. Okay? So, nag-apron sad ko ron kay magluto para sad mo feel na to nga chef kuno ba. Okay? So, kung bago pa ka sa among channel, don't forget to click subscribe and hit the notification bell para updated ka sa among upcoming videos. So, kung dugay na ka, nagtanawan sa among videos, welcome back and I hope you enjoy watching. And magsugod na ta og andam na ang akong mga ingredients. So, let's start! Magsugod na kong luto sa kini. Kini is dili lang ni siya ingon nga lutoon jud nimo maayo, like half cook lang para ini kaon nimo medyo crispy pa siya.
I'm done. So, ang upsod dahil sa usa kay ani guys is 5 sheets. Okay? Mag-tasting na ta! So, muna akong mahimo food first. Char! So, yummy! And then, wala na hulot akong mangga. Amit siya guys. Lumit siya sa butangan o mangga. O nga to sang cucumber. Ako lang di pang tagsa-tagsa. Ang ganatong. Carrots. Tama sa itong carrots. So, manahot guys. Ako na rin kilawan. So that's all for today guys. Thank you for watching. And don't forget to click subscribe and like. And don't forget to hit the notification bell for more update sa among next video. Thank you!